Hi mga kasimple, welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto po tayo ng ginisang labanos sa sardinas. At ito po ang ating mga ingredients: mantika, bawang, sibuyas, patis, pamintang durog, kamatis, sardinas, at labanos. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Ito po mga kasimple ang ating ginisang labanos sa sardinas. Ayan. Simpleng ulam ng isang simpleng pamilya. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.